Halika kayo guys, puntahan natin si Dana. Ayan. Ayan yung palay natin, yung itsura niya ngayon. Ayan siya, wala pang tubig. Hindi pa natin napatubigan. Kasi baka kakot, patubigan ni Dana. Ayan. Ayan, linis ng palayan, no? Ano yan? Ating basakan. Ayan, wala pa tayong ginawa dyan. Ayan, kumustahin natin si Dana. Otosang! Otosang! Tadaima! Nani shitemasu ka? Ayan. Ayan, patubig tayo guys. Ayan yung butas. Ayan. Diyan papasok yung tubig. Ayan, dyan. Dyan. Manggagaling doon guys, ang patubig natin doon. Nagkapunta tayo dito sa malinis na tubig. Okay. Ayan. Diyan manggagaling yung tubig natin. Okay, diyan manggagaling ang tubig natin. Ayan, dito. Dito tayo kukuha ng tubig. Ayan. At yung tubig natin guys, nandoon pa yan. Doon yan nanggaling sa bukid na doon. Doon yan nanggaling. Ayan. Ayan, pinapatubigan na ni Dana. Ayun. Ayan, patubig na tayo. Ush. Ayan, kakauwi pa lang natin guys. Galing tayo sa trabaho. Nakita natin si Dana. Kaya saglit lang po tayo dito. Ayan. Saan ang tubig? Yun. Dahil tayo tawa rice yu? Rice yu? Konshuじゃないね。Ha? Rice da ne? Okay. Ayan. Ayan guys, tinanong natin si Dana. Tinanong ko si Dana kung kailan tayo magtatanim po dito. Ayan, rice. Ayan, rice tayo magtatanim dito next week. Kasi magpatubig pa po tayo dyan. O, ayan. Ayan, magpatubig pa po tayo dito. Ayan, saan kayo pupunta si Dana? Okay, siya na may aalis at tayo'y uuwi. Bye-bye. Candy. Candy. Doko no tambo? Doko no tambo? Chigaw? Ayan. Iikot lang daw siya guys, iikot. Ayan, iikot lang daw siya. Okay. Iikot lang siya at tayo'y uuwi na. Nakita lang natin siya saglit. Okay, punta tayo sa ating binhi. Pasyal tayo doon. Okay. Ayan na siya. Ready na para sa patubig natin. Ayan, patubig tayo dyan. Okay, pasyal tayo sa ating binhi. Ayan. Ito yung natitiran. Ay, ito gagamitin pa natin yan. Sa palayan. Gawing abono. Sa palayan naman siya natin gagamitin. Ayan. Ito na yung binhi natin na meron na tayong 20 days. Ayan.
Ayan, ito na yung 20 days guys. Ay, ganyan na siya. Ayan, konti na lang para dalhin na natin siya sa palay. Ayan. Dito po tayo nagpunla ng ating binhi. Ayan, dinidiligan to ni Dana guys ng 2 beses sa isang araw. Umaga. Ayan, umagang-umaga bago papasok sa trabaho. Bago mananghalian. Ayan, dito siya. Bubuksan niya, didiligan niya. Ayan. Painitan ng konti, pahanginan. At ngayon, bago naman siya aakyat, siguro nadiligan na to. Ayan, medyo basa na. Ayan. Ayan, no. Nadiligan na ni Dana. Pagkatapos niya madiligan, ayan, tatakpan na naman ulit. Tapos kinabukasan, bubuksan na naman natin ulit. Ayan, yan po ang proseso niya guys. Yan po ang proseso niya. Ayan, madaling araw. Buksan natin siya, pahanginan, paarawan, diligan. Tapos, ayan, medyo pag malapit na ang gabi, tatakpan naman po natin siya. Diligan muna natin, tapos takpan. Ayan ho. Green na green ang ating binhi. Sa ngayon, wala naman tayong nakikitang bungal. Ayan. Ayan. Ayan, may tubig pa oh. Ayan. Kailangan talaga guys, punong-puno siya ng tubig. Ayan. Palaging basa po yan. Okay. Hindi pa na-uwi. Saan kasi Dana? Okay. Ayan yung update ko. Konting tour lang muna dito sa ating binhi. Yan. Ang ating 20 days old binhi. Ayan, na-resulta niya guys. Ayan. Unting update lang po ngayon. Naabutan natin si Dana. Nagpatubig siya doon. Nabuksan niya doon para magpatubig tayo doon sa ating palayan. At saka kunting tour dito sa ating ginawang pagpunla ng ating mga binhi. Ayan siya. Okay. Ako si Inday Abel Bisaya, ang probinsya ng Pinay sa Japan. 2 days later. Yeah, good morning guys. Good morning, good morning. Ito, nagpatubig na tayo. Halika't silipin natin ang pagpatubig natin sa ating palayan. Ay, ito sang Ohio. Mo, umizo nagasu? 流してこの間しかないと。Ah? Ah, simata? Simita? Ayan guys, nagpatubig na tayo dito. Ang linis ng tubig oh. Ayan. Ayan. Ayan na si Dana. Okay. Ay, parating na si Dana guys. Ayan, nasa harap po tayo ng bahay. Hapon po ngayon guys. Ayan. Si Dana at saka ako at nakauwi ng maaga. Kaya nandito naman po tayo sa ating palayan o tinatawag nating basakan. Ayan. Ayan, saan kaya mag-uuna si Dana? Saan kayang unahin niya? Chine-check ni Dana yung tubig. Ayun. Ayan, ang layo na ni Dana. Ayan, meron tayo dito 1, 2, 3, 4. Ayan, yung pinupuntahan ni Dana sa atin din po yun. And guys, ito pong update ko sa inyo ngayon sa ating journey dito sa ating palayan. Ayan, napatubig na po tayo. Within this week, doon sa kabila, doon sa may Higashi, doon po tayo unang magtatanim ng ating palay.
Ayan, nakalusob na si Dana. Ayan, magsimula na siyang magbungkal ulit dito para sa patubig po natin sa ating palayan, guys. Ayan, time check po tayo. Ang oras po natin ay nasa alas 5:55 na po ng hapon. Ayan, malapit na po mag 6 p.m. pero medyo maliwanag pa. Ayan, magsimula po tayo dito, guys. At iwan muna natin si Dana saglit. Medyo matatagalan pa si Dana dito, guys. Mga ilang oras pa yan. Ayan, itong 4 na ito, siguro hindi aakyat hanggat hindi matatapos po siya. Kaya tayo naman, habang naghihintay tayo sa pag-akyat niya, babalikan na lang po natin siya mamaya at i-update ko ulit po kayo at tayo'y aakyat muna. Babalikan na lang natin si Dana dito mamaya para mabigyan ko po kayo ng update. Nagpatubig na po tayo, guys. Ayan, nagbungkal na po tayo dito. Ayan, nagpatubig na po tayo. Malapit na po tayo magtatanim. Pag nabungkal po ito lahat at nalagyan natin ng tubig, ayan, magtatanim na po tayo dito na area. Ito ay sa harap ng bahay. Kaya madali ko lang po ma-update kayo, guys, dahil malapit lang po to sa bahay at nasa harap po natin. Ayun si Dana. Nagpatubig. A few moments later. Natapos na si Dana. Nagpatubig dito. Ayan, ready na po nating taniman. Ayan, natapos na dito sa harap ng bahay. Natapos na natin patubigan. At ready na po natin siyang taniman ng ating mga binhi sa palay. Thank you for watching, guys. Ako si Inday Adil Bisaya. Don't forget to like and subscribe.